The views and opinions expressed in the following program do not necessarily reflect the policies and the position of Now You Know. Good evening. Today is April 18, 2021, and welcome to Legal Basis, where we examine the country's most pressing legal issues with the help of our Filipino lawyers. I am Germaine Jalandoni De Ruña, and tonight we talk about the law. Noong nakaraang linggo ay tinalakay natin ang sitwasyon ng ekonomiya kaugnay ng lumulubong utang ng Pilipinas sa loob at labas ng bansa. Sa talakayang ito, sinabi ng ating mga panauhin na hindi maitatangging malaking porsyento ng mga loans na ito ay para sa proyektong Build ng Duterte administration. Ang ating talakayan ngayong gabi ay hindi rin nalalayo sa paksang tinalakay natin noong nakaraang linggo. Nito lamang April 14, naglabas ng isang executive order si Pangulong Rodrigo Duterte na magtatanggal sa moratorium o ang pagbabawal sa pagpasok ng mga bagong mining deals sa bansa. Pinapawalang bisa nito ang Executive Order No. 79 na nilagdaan ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III noong 2012 na nagbabawal sa mga operasyon ng pagmimina sa ilang mga lugar na sakop na protected areas, agricultural lands, tourism development areas at iba pang itinuturing na critical areas. Ayon sa EO 130 ni Pangulong Duterte, magsisilbi itong paraan upang mas umunlad ang ekonomiya ng bansa. Magsisilbi rin daw itong suporta sa bilyon-bilyong halaga ng infrastructure projects ng kanyang administrasyon. Dagdag pa niya, magbubukas din ito sa mga trabaho para sa mga Pilipino na naninirahan sa kanayunan. Ngunit sa kasalukuyan, nananatiling matindi ang pagtutol ng iba't ibang environmental defender groups kasama ang mga grupo ng mga katutubo laban sa iba't ibang mga operasyon sa pagmimina na lubhang nakakaapekto sa kanilang mga komunidad. Ngayong gabi, kasama natin ang isang environmental lawyer upang mas bigyang linaw kung ano nga ba ang mga maaaring nating asahang mga implikasyon ng executive order na ito sa kapaligiran at kaligtasan ng mga komunidad. Here with us live tonight from the Legal Rights and Natural Resources Center. Good evening and welcome to Legal Basis, Attorney Mai Taqueban. Hi, Attorney Mai. Hi, magandang gabi, Germaine. Maraming salamat sa paanyaya at sa oras. Salamat din po sa pagsama sa amin ngayon dito sa Legal Basis. Para naman po sa ating mga taga-subaybay, please feel free po to join our discussion. I-comment nyo lang po ang inyong mga opinion o katanungan dito po sa ating comment section. Alright, Attorney, let's start po sa ating talakayan ngayong gabi. Una po sa lahat, ano po yung naging reaction nyo nung lumabas po itong news that President Duterte is effectively terminating the 9-year moratorium on new mining deals na nagbabawal nga po sa anumang mining application sa mga protected and critical areas sa ating bansa? Siguro sige, yung pinaka-raw na reaction namin, wala kami, diba? Yung parati natin ginagamit yan kasi lalo pa sa konteksto ng pandemya, lalo pa nakaka-anunsyo lang ng lockdown bubble sa Metro Manila at karating na lungsod at iba pang lungsod sa bansa. Tapos ito, liban pa dyan, yung mga tao kasama natin sa gawain, we were preparing for the Earth Day celebration, Yes. Which is happening soon on the 22nd. Tapos ito yung bumulagta sa atin. So parang okay, anong klaseng Earth Day regalo ito para sa mamayanan? Alright, sige po, Attorney. Salamat po doon. Balikan po natin, ito pong himayin po natin. Let's backtrack a little bit po ditong sa nilalaman po ng EO 79 during the term po ng ating dating Pangulong Noynoy Aquino noong 2012. Ano po ba yung nilalaman itong EO 79?
Okay, that's good that we're backtracking, no? Kasi precisely, EO 130, napakalinaw yung purpose niya, which is to amend, to change the tone and the content of EO 79. So as you mentioned, EO 79, ito ay lumabas sa panahon ni Presidente Benigno Aquino, no, ni Noynoy. Nilalayon ng EO na to ay magbigay ng puwang, pahinga, no? Nirecognisa nung EO na ito na yung ating kasulukuyang Philippine Mining Act of 1995 ay napaka-problemado. So sinasaad ng EO na ito na hinto muna, no? Let's have a reprieve. Hinto muna tayo sa pag-i-issue ng ating mga mineral agreements hanggat makapagpanday ang ating Kongreso ng mas mainam, mas angkop na isang batas patungkol sa mining. Liban dito, no, gaya ng nasabi mo kanina sa introduction, hinanay na rin niya yung mga malaking kakulangan ng ating Mining Act, yung very categorical na sinasabi ng EO 79 na hindi pwede itong mga areas na ito, watershed areas, masaganang sakahan at iba pa, no, yung key biodiversity areas. So meron na siyang paprenong ganon. Ganon naman, nung lumabas yung EO 79, meron kaming paunang agam-agam, no? Because while we welcome the reprieve, the hinto muna, ang agam-agam namin ay kasi sinasabi ng EO habang wala pa yung batas, no, na papalit sa ating Mining Act. So nangamba na kami or may konti kaming agam-agam na ano ang magiging hulma ng batas na ito. What kind of law will then shape our natural resources management, ano. So kaya along with our partners and I think with allies as well, nagsimula na rin kaming magpanday ng ilang mga mungkahing lihetura para sa ating Kongreso for their consideration. Alright, thank you po sa paghimay po, no, nung nilalaman itong EO 79. Dagdag ko lang din po, ito pong EO 79, ang naging basihan po nito ay yung isang constitutional provision, tama po ba? Yung Article 2, Section 16, na nagsasabi po that the state shall protect and advance the right of the Filipino people to a balanced and healthful ecology in accord, no, with the rhythm and harmony of nature. Kaya nga po nabanggit nyo, dito po pinagbabawal po sa specific areas. Attorney, ang katanungan ko po dito, ito po ba ay base ba sa karanasan kaya din ito nabuo itong EO 79? Ito po ba ay maaring itinulak ng mga epekto ng pagmimina sa mga komunidad, lalo na po sa mga kababayan natin sa kanayunan? You're absolutely right, Germaine, no? Kasi bago pa lumabas itong EO 79 ng administrasyong iyon, may binuo sila actually na parang isang study group, no, na kasama yung executive secretary at that time and several members of the, what I think they called it at that time, the Climate Change and Adaptation and Mitigation Cabinet Cluster. Tapos may ilang pagkukonsulta sa mga civic organizations kung ano nga ba ang kalagayan. Umiigting na rin doon at lumalabas na yung maraming pag-aaral sa siyensya, no, kung ano ang ambag ng ating practices on natural resource exploitation sa literally nagbabagang usapin ng climate change, no. Kaya yun nga, preno muna tayo. Bago magpatuloy itong extractive industry natin, tignan muna natin, baka pwedeng ayusin, kumbaga. Umaga. Thank you po, Attorney. Opo. So nabanggit niyo po yung pagpreno, no, o yung pagtigil muna. Yung enactment po ba ng EO 79, was it able to allow for the environment to recover po a little bit? In some ways, yes and no. Kasi yung EO 79 din, meron siyang puwang para doon sa already existing agreements, no, na magtuloy siya. Kasi para hindi ma-impair or wag masagasaan yung mga kontrata na una nang naibigay. So in that sense, nagkulang siya kasi yung pagpapatuloy noon ay dagdag doon sa kinakaharap na issue na kasiraan na ng ating kalikasan, no. The ideal would have been a total stoppage at pagrepaso doon sa ating mga protective measures, pagrepaso doon sa mga teknolohiyang ginagamit sa minahan kung talaga bang ito ay umunlad, may pagbabago ba, etc. No? So in that sense, yung preno ay pwede nating masabi
a little, uh, a little, little, and a bit too late. Pero mabuti na rin at meron yun, kumbaga. Alright, opo. At least po, no, nabanggit nyo, at least nagkaroon ng preno, no? Ngunit kailangan talagang ayusin mismo yung mga measures, no, na involved po doon sa batas in terms of yung epekto nito sa ating kalikasan at sa mga mamamayan po. Attorney, would you know of any other negative effects po, specifically on the economic output po ng mining industry nung nagkaroon po nung implementation ng EO 79? Well, a lot of business news came out, no, na meron daw ang tawag dito yung pagdahan-dahan doon sa profit ng mining industry, no, pag slow down ng mining industry, mga ganon, no. Pero we need to contextualize that kasi in the history of mining, mining usually thrives when there's political issues, no, going on, no. Sa panahon ni Marcos, for example, tumaas yung mining, no, because the mining industry, paano ba ito translate? A lot of their business is also about stocks, no, so equity being invested. So in terms of crisis, no, the trading slows down, etc., etc. Pero kung man humina yung kita ng mining, ito ay, I need to stress, did not affect in terms of yung kinita ng Pilipinas sa mining. Kasi to begin with, no, napakaliit ng kinikita, if at all, it's almost marginal, kumbaga, yung kinikita ng ating gobyerno mula sa mining industry. So, would you have any idea kung ilang porsyento po ng GDP ang na contribute nito sa ating bansa ng mining industry? Tumataginting na 0.89%, no? So that's even below 1%. And this was pre-pandemic when all conditions were, there was no lockdown, and so on and so forth. What is surprising is under the pandemic, may ilang mga mining corporations, no, na tila mas nagtathrive pa, no. In our loss dito sa pandemya, under lockdown, na hindi makagalaw ang mga tao, tuloy ang operasyon, no. Habang nahihirapang magbantay ang mga tao, parang there's still ongoing operations. And in a sense, they're thriving. So nabanggit niyo po yung figure po na 0.89% na GDP. Attorney, ano po bang ibig sabihin ng GDP and how will it affect the economy and in general po yung mga kababayan nating Pilipino pag sinabi na ganun lang yung porsyento ng mining sa ating GDP po? Gross Development Product, no, ito yung pangkalahatang tinitignan natin kung paano domestic product rather, kung paano yung produkto ng Pilipinas, kung ano yung ating mga naisasagawa, na-report na naisasagawa, ambag sa ekonomiya na maaring pagkunan ng sweldo ng mga tao, maaring pagkunan ng revenue, at kumbaga ito yung nagbibigay ng economic picture kung kumusta tayo, no, kumusta tayo. At nakikita natin na sa litrato, no, the puzzle that is our GDP, 0.89 is really minuscule, no. Kumbaga ano ba, napakataas ng anta dito puhunan, no. Kung negosyo siya, ang laki-laki ng puhunan ng ating pamahalaan ng sambayanan para sa pagmimina, pero ang kinikita natin ay napakaliit, 0.89%, tapos ang puhunan mo ay ang iyong mga bundok, ang iyong bikas yaman. Opo. Alright. Thank you po sa paglilinaw na iyan, Attorney Mai. Ngayon po, puntahan na natin itong EO 130, no, na nilagdaan po ni President Duterte nito lamang April 14. Let me read the part po, no, para rin po sa ating mga manonood. In addition to ushering significant economic benefits in the country, the mining industry can support various projects such as the Build program by providing raw materials and the Balik Probinsya Bagong Pag-asa program by increasing employment opportunities in rural areas where there are mining opportunities, no.
Attorney, now it seems po that the Duterte administration po values the mining industry to have significant benefits to our economy. As an environmental lawyer po, attorney, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung ano nga ba, yun nga, balikan lang din po ulit natin, no? Kung ano ba talaga yung sinasabi natin economic benefits na nabibigay ng mining sa ating bansa. And vis-a-vis nga po, doon sa nabanggit nyo na magiging exchange, ito yung pinupuhunan natin in exchange of this 0.89 na GDP contribution. Right. Yung mga retorikong gano'n, no, na build, makakatulong siya sa infrastructure, makakatulong siya sa empleyo ng mga tao sa kanayunan, no. In 2018, in terms of percent of total employment, it was 0.6%, no. At karamihan ng mga na-employ sa mining industry, these are subcontracted, no, employees, no. Ang ibig sabihin nito, kung kailan lang sila kailangan, saka sila i-employ. So in terms of security of tenure, in terms of real welfare and benefit for employment, that's very negligible, no? Yung build, parating sinasabi yan sa mga mala CSR reports ng ating mga mining industry, no, na nagpatayo sila ng road, no, farm to market road, STEM, hindi na nga farm to market yan, no, market to mining road, no. These don't really benefit the communities directly. They build this for their own benefit, no, para mai-transport yung kanilang mga miniminang mga bagay-bagay na mga minerales. So it's even a part of their operation. It's just being conflated to say and to mean like it's a part of community development. And in fact, some of these constructions, no, ito ba talaga ang kailangan ng pamayanan ngayon, no? Like you said, no, ang EO 130 ay kino-contextualize as a recovery program ng ating pamayanan, no, as a source of resources. But we need to evaluate, no, in terms of priority, ito nga ba talaga yung makatarungan na ayon na pamaraan ng pag-recover sa kapanahunan ng pandemya, no? Shouldn't we be focusing on other matters, no? And sige, allow me to belabor, no, yung itong ating pandemya, we know this to be zoonotic. Nagsimula siya, maraming pag-aaral lumabas nung inaaral pa yung unang kung bakit tayo nagkaroon ng COVID-19. Ang daming lumabas na pag-aaral na this is really a part of the whole, it's anthropogenic in the sense that ito yung ano ba yan sa Tagalog, sa Bisaya panghilabot, sa Tagalog yung panghihimasok natin, no, sa likas yaman, no, panghihimasok natin doon sa mga boundaries where we shouldn't be, your forest covers, etc., which houses your viral infections, so on and so forth. And it isn't just in terms of COVID-19, we have a history of other pandemics that result from the disruption of the boundaries of nature. Lyme disease, for example, Ebola virus, all of these are driven by extraction, by large-scale so-called development projects, no? That nadidisrupt niya yung ritmo at yun na nga, paulit-ulit yung boundaries, no, at nagsusource. So napaka-ironical, no, na ito yung kinakouch ng ating pamahalaan bilang recovery program. Who knows kung ano naman ang mailalabas natin from the Pandora's box para sa panghimasok na ito. Ang Pilipinas pa naman ay, we're very rich in biodiversity. There's still so much more in our biodiversity that we have yet to discover, no? So yun yung ating unang nilay at reaksyon patungkol dyan sa pagpapackage ng EO 130 na ito ay recovery program. Alright, thank you po, attorney, sa kasagutan pong iyon. Ito pong EO 130, sinasabi din dito po, no, na muli nang binubuksan
ang ating ekonomiya para sa pagpasok ng mga bagong mining deals pursuant to the Mining Act of 1995. Ngayon po, Attorney Mai, this mining law po has been very controversial and perhaps since its passage po under the Ramos administration. Maaari niyo po ba kaming i-refresh po ulit dito po sa ilang salient provisions ng mga batas na ito na pinagmumulan po ng napakaraming kritisismo mula po sa rural and indigenous communities? Siguro let's go back, i-contextualize natin yung economic paradigm ng Ramos administration, no? Yung Ramos administration, ano ba yung mga taglines niya doon? Philippines 2000. So it was a very napaka-developmentalist ng kanyang paradigm, no? And a particular mode of development yung kanyang sinusulog. Ito yung pagbukas ng merkado ng Pilipinas sa mga dayuhang investors. Ito yung foreign direct investments. Sa panahong yun, ang daming na privatize, no? Mula sa ating mga basic services gaya ng elektrisidad, tubig at iba pa. So yung Mining Act, ganun din, no? Naging it legitimized this kind of development mode na bubuksan niya ito, no? Bubuksan niya ito sa foreign direct investment. So there was a case before, Labugal case, no, kung saan dumulog tayo sa Korte Suprema para tignan ang Mining Act at tignan na ang ilang proviso dito ay lumalabag sa ating constitution, no. Isa na dito yung issue ng sovereignty, kumbaga, no, yung pagpapangalaga sa patrimonyo ng Pilipinas at pagpapangalaga din ng kanyang ekonomiya na dapat hindi masyadong nahihimasukan ng foreign investment. Sa kasawang palad, no, the wisdom of the court did not agree with us and thought that this was a valid, no, that this did not constitute a breach of our sovereign rights, kumbaga, because this was a service contract, okay lang. So yun yung mga ilang contentious provisions ng Mining Act. Liban pa doon, of course, yung kanyang patungkol sa revenue, no, na paulit-ulit nating sinasabi na nakulang siya, na dapat repasuhan. Yun pa lang ay tingin natin may paglabag na siya doon sa ating economic right, not just to healthful ecology, no, but it seems to be such a huge compromise on our economic right as well. And in that sense, it protects all our other rights, no, the developmental rights of the whole Filipino people. In gist and in general, in broad strokes. Ng ilang komento po mula sa hello, can you hear me po, Attorney? Okay na. Okay. Alright po. Magbasa po muna tayo ng ilang komento po mula po sa ating mga manonood. Simulan po natin. May comment po tayo mula kay Mercy G. Mercado. Ayon po sa kanya, definitely mining activities are disastrous for the justification you can put on to it, sabi niya po. And then meron din po tayo mula kay Alan Mindanya. Ayon po sa hello ni. Hello? Hello? Okay, ayon po kay ayan, okay. Okay na po ba? Apologies po. Nako, parang napuputol-putol. For the interview. Can you hear me po, Attorney? Yes. Ako ba ang may problema sa connection? I think it's my connection po, no? Apologies po for that. No worries. Erratic po ang ating, apologies po sa ating mga manonood for the erratic internet connection, pero we will push through this po, no? Okay, so may ilan pa po tayong mga komento. Meron din po ulit tayo mula kay Mr. Alan Mindanya. Ang sabi niya po, tapos na ang kwentuhan doon pa lang sa mababang palitan ng kita. Mababang palitan, damage to environment, minuscule community benefit versus the 0.89 contribution to GDP. Oh my gulay. Talaga pong very passionate yung komento po ni Mr. Alan Mindanya. At meron din po tayo kay Colandoy Fidel. Ayon po sa kanya,
In MacArthur Leyte, black sand mining went on for more than a year. Green light was given to a Chinese mining firm last year. All right. Salamat po sa ating pong mga manonood na nagbigay po ng kanilang mga komento sa ating discussion ngayong gabi. All right, attorney, tuloy pa rin po tayo sa ating pong usapan, no? Nabanggit nyo na nga po kanina yung marami pong epekto, no? Pero nais ko pong i-reiterate po ulit, no, yung mga naging epekto ng mining sa different areas ng ating mga community. Maaari rin po ba nating masabi na naisaalang-alang ang pag-unlad ng buhay po ng ating mga kapwa Pilipino dahil sa batas na ito? O mas lalo din po ba itong nagdulot ng pagkabahala sa pagkasira ng ating kalikasan? Can you cite yung mga specific cases po, maliban po sa ilan yung pa pong nasabi kanina? Sige, maganda yung sinabi ng ating mga taga-tangkilik, ano, at maraming salamat doon sa komento at balikan ko lang, no, yung nakakabahala itong EO 130 kasi bago pa ito lumabas, kakadaan lang natin sa napakaraming sakuna. No? Niragasa tayo sa Cagayan that experienced a lot of logging, tapos binaha sila at kung ano-ano pang mga bagyo. At ngayon may papasok nga sa ating Eastern Seaboard na bagyo. At ang Leyte ay nandoon, so sana po ay okay lang ang kalagayan nila sa pagpasok ng bagyo. What I mean to say is, itong mga very recent na sakuna, dapat nakapag-alerto na sa ating mga opisyales, no, na coming out with an EO that undermines the protective measures of, kahit papano of EO 79 at yung, kumbaga sa halip na umunlad tayo sa protection, nag-backtrack tayo. And so in that sense, to answer your question, it aggravates the conditions of communities, no? Halimbawa, maraming pag-aaral na lumabas na in many mining communities, yung mga community ay hindi umuunlad talaga yung buhay nila. In fact, sila yung nakakadanas ng higit pang paghihirap, no? Itutukoy ko na ex-community somewhere in Mindanao, no? Pinasok sila ng minahan. They were displaced, no? So, liban pa sa usapin ng rights violation, yung mismong pagkatanggal sa kanila ng walang pahintulot, forcibly taken out of their ancestral domains, no? Kasi eto na ang mga legalese, yung mga legalistic na eto na may mining permit sila, etc., etc. So this displacement of people at yung mismong source ng kanilang kabuhayan. So pag sinasabi, kaya medyo nakakakilabot yung makakaunlad ito sa pamayanan, no? Anong pamayanan ang pinag-uusapan natin dito? Sinong mga tao, no? We're talking about very few, perhaps a few oligarchs that are in the mining business who will really stand to benefit from the profit. And I will emphasize profit rather than development margins of mining. Kasi baka makalimutan natin, no, na bagamat sinasabi, development project, mining is a business. Negosyo siya. People get into mining because, it's an industry that makes a lot of money. The stock exchanges around the world, no, from London to wherever, ang pinakamalaking trade nila ay on mineral resources. Ang isa, historically, yung mga unang stock exchanges natin sa mundo ay was trading on mining, no? So yun yung wag nating kakalimutan na motibasyon, no itong mining, kahit na ipakalandakan nila na development, etc. At the end of the day, it's a corporation. It works within a business framework. It works within a capitalist framework of earning, no? So yun. Meron pa akong mga ibang kwento patungkol sa community, of course, no? So, but I don't want to take up all the time. Let me know if there's enough time to talk about that some more. Sige, let's circle back na lang po doon later, attorney. Thank you po. Magbasa po ulit tayo ng ilang pong comments, no? Salamat po sa ating pong mga manonood ngayong gabi, sa inyo pong mga komento. Simulan po natin kay Magnolia Salcedo Zoleta. Ayon po sa kanya, ang dami ng sinirang batas ni Digong at isa na ito.
bakit walang nag-react sa mga kongresista dyan sa batas na nagpawalang bisa sa batas ng pinirmahan ni Pinoy? Napakagandang katanungan po nito. No? I think we could answer po ito, no, attorney, kung bakit nga po, paano nakalusot itong EO na to despite na meron ng existing EO na completely different doon sa sinasabi ng EO na 130 na ito. Parati naming sinasama, no, when we talk about especially when we have interns, no, yung pag law school ka kasi para ang tutok mo aralin yung batas, maging eksperto sa batas, memorize sa batas. Parati nating pinapaalala na the law does not exist in a vacuum. Ang batas ay hindi, it's not created in a vacuum, no? All we need to do is look at saan ba siya ginagawa sa ating kongreso. At dito siguro pagpapasok yung lente ng pag-aanalisa, yung pagkilatis, no? Sino yung mga taong gumagawa ng mga ganitong batas at ano yung mga interest nila, no? Okay. So kahit na bilang abogado sasabihin natin dura lex sed lex, itong sed lex na ito ay gawang tao and it's motivated by certain things, certain persuasions, no? So siguro yun yung tanungin natin, yung ganong pagbibigay lente ay maaring makatulong sa pagsagot doon sa tanong na bakit nakapasa ito? Sino yung nagpo-push, no? What's the power play in our politics? So, bagamat usapin ito ng development, ayan na naman development, this is also a certainly a discourse on power. No? So, usapin siya ng kapangyarihan, usapin siya ng yung sino yung nilalagay natin sa pwesto. Ayan, malapit ng ating eleksyon pala. Opo. Thank you po, Attorney Mai. On that note po, no, ikabit ko itong katanungan na to. Alam ko pong medyo nasagot niyo ito kanina, no? But is there an opportunity po for abuse? And who do you think po would really profit in this return to seek mining investments, no? Especially foreign investments po sa mining? I would certainly say the people who have mining businesses, no, they're Googleable. Tignan po natin sila kung sino sila. Nickel Asia is your biggest nickel mining here in the Philippines, one of the biggest in the world as well. Oceana Gold, no, it's Australian Swiss, so they're also Googleable. The news, maraming naibalita patungkol sa issue sa DDPO, no. So they stand to benefit. No, not the country, certainly not the sambayanang Pilipino, no, kasi itong mga pag-aaral na parati kong binabalikan at sinasabi, ang tagal na nilang nandyan except we're not making headway in terms of pagkalampag sa gobyerno na tingnan natin, parang there's a refusal to look at the facts, no, there's a disjunct, no, parang na hindi itong polisiyang ito ay it's not reflective of what is scientifically available in terms of the cost of mining, no? Right. Because yes, mining does have that kapirandok na profit, but ang mahalagang tignan, what is the cost of mining, no? Alright. Thank you po, Attorney. Attorney, ano ba pinagkaiba ng EO? This po, the EO is executive order. Ano pong pinagkaiba nito sa isang batas? Para po sa paglilinaw po sa ating mga manonood. So an EO is like it says, no, executive order. So ang naglalabas nito ay ang presidente. So bahagi ito ng kanyang executive powers. Kaya very literally it's executive it's an executive order. Kasi binigyan natin siya ng kapangyarihan na within parameters of course, no. Kaya yung EO na ito ay dapat hindi lumampas sa Mining Act. No, na ang Mining Act naman ay batas na ginawa ng ating mga kongresista ating mga representatives that we duly elected. No? So, in that sense, all of the president's orders has to follow through. Kailangan nakaangkla siya sa batas. And then sa saligang batas, of course. So, that's kind of the difference. So, alright, if the president is inclined, pwede niyang bawiin yung EO na to, bukas agad-agad. Ayun nga po. That's also within his powers.
Opo, I was about to ask that question nga po 'no, kung ganito po yung maaring implikasyon ng EO na ito, marami pong, nakikitang maaring epekto sa ating pamayanang rural, sa environment, it's upon the president po to reverse the order or is it possible po talaga to reverse this EO po? Yes, it is possible to reverse the order. Just as he has reversed EO 79, he has the power to do so. And mind you, no, ang daming pronouncements ng ating presidente patungkol sa mining, no. Ilang beses siyang lumabas sa State of a Nation address, no, na saying that the environment will be a priority, that in fact this will be non-negotiable. I think in 2017 he had some stern warnings, no, bordering on threatening the mining industry na mag-ayos kayo doon. Kinuwento pa niya na sumakay siya sa isang helicopter at nakita yung devastation na dulot ng mining. So that's why we're disappointed is saying it lightly, no, as far as EO 130 is concerned. Hello, attorney, can you hear me po? Yes, I do. Ako ba ay nawawala? Okay. Alright. Ayun. Bigla no, I can hear you po. Medyo ano lang po, nagkaroon lang po ng problem, technical problem. Apologies po. Alright, thank you po, Jan Attorney. Let's read some comments po muli sa ating pong mga manonood po, no? May comment po tayo mula kay Mercy G. Mercado. Ayon po sa kanya, 0.89 contribution to GDP in exchange of massive to the environment, loss of lives and properties at times of disasters and calamities. Thank you. Yun po ang kanyang komento po ni Ms. Mercy G. Mercado. Meron din po ulit tayo comment po mula kay Magnolia Salcedo Zoleta. Sabi niya po, para ma-justify yung batas na yan, sasabihin nila na mag-generate na naman ng trabaho para sa mga Pilipino. Yan din ang ipinangako ni Digong dyan sa Pogo. Pero sa mga illegal na beho na pala ang mga mag-benefit at hindi mga Pilipino. Sa illegal po ng mga Chinese, let's not use that term po, no? Opo, sa mga illegal na Chinese daw po ang nag-benefit po nito. Alright, yun po yung mga comments ng ating po mga manonood. Again, thank you so much po for joining us tonight, no? At sa pagbibigay nyo po ng inyong mga komento. Attorney, nabanggit nyo nga po na it's within the President's power po to reverse the EO. Ang tanong po dito, yung una pong EO, ang basis ay yung magiging mas ecological and harmonious relationship po with nature. Ang focus po ay para sa environment at sa mga communities. And this one po, yung EO na to ay para po sa economic advancement. Ganun po nila pinapackage. So in terms of sa law po, yung sinasabi natin na statutory construction o sino yung magsusupersede, saan po ba dapat tayo pumanig? Ano po ba ang dapat nating panigan dito? Siyempre, you're asking me, no? At lenteng suot-suot ko. Opo, pero siyempre sa balance and healthful. Yes, doon tayo sa healthful and balanced ecology because that is really protected by our constitution. No, na at lalo na that our present context is that we are under threat, no? Conversant na ang maraming tao ngayon sa threat ng halimbawa climate change, no, at ang maraming contributors dito sa climate change. So doon tayo papanig, no, na this is because it's also an issue of survival, no. What kind of recovery are we looking at? Itong economic recovery that they're proposing ay napaka-myopic. It's very short-sighted, no. Our mineral resources are finite, no? Pag naubos yan, ano ang matitira sa'yo kundi kawalan ng bundok, kawalan ng fisheries, the resources, etc., kawalan ng yung forest covers at iba pa, no? So that's certainly in terms of policy, it's very misplaced to look at mining as, and very misguided, I might add, to look at mining as a recovery policy. No, at hindi nagkukulang ang ating mga bantog sa pamahalaan ng suggestions kung anong ibig sabihin at anong maaring mukha ng isang just recovery, no? And certainly more extraction is not the way to go
towards a just recovery. In any case, perhaps that would even aggravate it. Because as I said, no, I pointed out earlier, doon sa mga areas where there are mining, mas tumitindi ang kahirapan sa mga komunidad. Panandali ang sagana, but then they will reap years and years of kahirapan. Caraga, let's take Caraga, no? Kasi yan ay isang region na ine-extol ng ating mining na parang, ang husay-husay ng Caraga. Isa siya sa mga region nga ang taas-taas ng mining at ang taas ng mining contribution. But we have to remember, Caraga remains to be on the top 5 poorest region in the country, no? Yung mga pictures na nakikita natin ng mga kalbong isla, halos kalbong kabundukan, that's also in Caraga. No? So nakakakilabot sometimes in Caraga, there's a mining firm there called Taganito. Ang ganda ng pangalan kasi it harkens to an indigenous name, no? Pero it's yung paggamit ng pangalan na yun, it's very much like the mining industry. It's a co-option of the natural resources, of the concept of development to really push extractives. This extractive-based what you call this form of development. Pasensya na, magdadagdag pa ako. It also puts communities in danger, no? I think marami nang nakabasa yung Bakwit Lumad schools, no? Alcadev, which is one of the Lumad schools, marami sa eskwelahan nila ay based in Caraga also. So not only are communities, indigenous peoples, no, pushed to the back burner, but their lives are also threatened. No? Caraga is one of those places in our countries that's very heavily militarized. And like I said, ito na nga ngayon yung ating mga Bakwit school. At marami naman sanang nakabasa yung mga pinagdaraanan ng ating mga teachers at mga kabataang lumad Bakwit. No? Something we take for granted, pag-aaral. But with these tensions on the ground, hirap na sila. And to get to a point of education, which is a right, their lives are at risk. No? Yung hinihindian natin kasi pagod na tayo sa classroom, sa virtual classroom, young people in the communities are really striving to still participate in education to better their lives. And that might be the paradigm to go. No? Not extractive, certainly not extractive. All right. Thank you so much po, Attorney, for that answer po. Attorney, how should the environmental advocates and even yung mga ordinaryong Pilipino respond to this issue? Ano po ba ang pwede nating gawin? Alam ko maraming kasi naka-lockdown tayo, mahirap mag-mobilize, maraming agam-agam doon sa collectivism, pero pagpapalaganap ng kaalaman, pagpapaliwanag, yung ating mga kasama dito ngayon sa pamayanan, nagko-komento sila, mag-comment tayo, parinig natin yung ating mga panawagan. Very important also because we're talking about legislation, no, yung Mining Act of 1999. Kung pwede tayong kumalampag sa ating mga representatives. Currently, yung mga kasamahan natin, meron tayong sinusulong na alternatibo dito sa Mining Act sa ating Congress. We call it the Alternative Minerals Management Bill na act na hari naway mabigyan nila ng oras. It's been pending in Congress for a very, very long time. It's an uphill battle, no? Pero sana the numbers may not be in our favor, but hopefully we can find champions, no? Environmental champions in Congress. And I have to emphasize also that this is not just about the environment. This is about communities. This is about people, no? LRC, we work closely with indigenous people's communities, and it seems like we've abrogated our responsibility to stewardship, to caretaking of our natural resources to communities, but we are seldom there pag sila ay gipit na, pag sila ay threatened with eviction, when they are, it's highly political now, no, when they are being red tagged for clamoring against or resisting development aggression in their ancestral domains. Na ito ay dapat mas kolektibo tayo, and we're right behind our frontliners as they defend the environment for us. Kasi bagamat hindi natin nakikita yung kabundukan,
nami-miss natin ang kabundukan ngayon sa lockdown at ang mga ilog, hindi ito hiwalay sa ecosystem that we live in, no? Whatever happens there necessarily impacts us, no? So, yun siguro ang mga bagay. Maging mapagmatsyag at samahan kami doon sa pagtatawag ng atensyon doon sa mga nagbabadyapang mga threats sa ating kalikasan at sa mga komunidad na at the forefront of defending our environment and natural resources. Magbasa po ulit tayo before we end the program. Magbasa po tayo ng ilang komento po ulit sa ating mga very active po no na audience ngayon. Very interested po sila sa ating topic. Mula po ulit kay Magnolia Salcedo Zoleta. Ayon po sa kanya, ang bawat mining business na gusto nilang i-push, lagi nilang itinatago sa salitang development. Pero ang totoo, kahit na anong mining business, sinisira niyan ang likas na yaman ng bansa natin. Ang layunin talaga ng mga developers na yan ay kumita lang pero hindi nila alintana kahit kalikasan na ang nasisira. Yan. Mula din po kay Mr. Alan Mindanya po ulit, sabi niya, promises kasama yan sa 326 months. Tapos po may kadagdagan din po siya no si Sir Alan no. Sabi niya nga po nakalbo na po ang Caraga at ayon din po sa kanya, putik na rin po ang tabing dagat. Pinatay na rin nila ang ating mga aquatic sanctuaries. Ayan. Salamat po sa ating pong mga nagko-comment at mga manonood ngayong gabi. Attorney, before we end the program, do you have any closing words or mga nais pong panawagan at pasalamatan bago po tayo tuluyang magtapos? Sige, I hope I can keep it short, no? May nagbabadyang minahan sa atin, no? It's started to be one of the biggest, if not the biggest, copper mine in Southeast Asia. Ito ay ang SMI sa Tampakan and South Cotabato. And ang projection niya is, ang dami na namang revenues na kikitain, etc., etc. But that projection is a good case to look at and to follow kasi Tampakan is a watershed, no? That area is high in endemicity. May mga what do you call this? May mga species no na tanging sa Pilipinas lang makikita at tanging sa Tampakan lang makikita. Tampakan will also impact on lakes, watershed that will impact on prime agricultural land because southern Philippines, that part of the Philippines is a food basket. Higit pa doon, under threat and divided ang community ngayon, mga Blaan, patungkol doon sa kanilang ancestral domain. No? So, kaya ko minabuting to end on that kasi wala pa ang Tampakan. No? Hindi exploration. No? May kasiraan na, pero kung ito ay nagtuloy, higit pa ang kasiraan. And sana ito ay maging aral sa ating gobyerno because this is like a project, a project for them, the project to follow suit. And that ipakita natin yung pakikiisa sa community. Kasi I changed my mind. Hindi yan pakikiisa sa community, pakikiisa sa bawat isa natin kasi interest natin yan, no? Yung food basket na yan sa Mindanao, umaabot sa Manila, sa Luzon, yung gulay, yung palay na galing doon. Yung sana mapakita natin yung pakikiisa, no, na yun at pagtawag pansin. At huwag kalimutan yung pagkakakabit-kabit ng mga bagay na ito. Mining law ay sana hindi abstracted sa atin. Makita na siya in terms of translation to birds, to frogs, to lakes, to watersheds, to people. No? Sana matuto tayo sa ating mga kapatid na katutubo para sa kanila. A river is not just a river. Ito ay may kwento, may pangalan, may kahulugan. No? So, yun siguro. Sana bigyan natin ng mas malalim na kahulugan ng mga bagay-bagay. Maraming salamat po, Atty. Mai, sa ating pong usapan ngayong gabi. Muli, iyan po si Atty. Mai Taqueban mula po sa Legal Rights and Natural Resources Center. Napag-usapan nga po natin ngayong gabi ang ito pong lifting ng moratorium po on new mining deals. At
Ngayon nga po, no, kailangan nating tanungin, tama nga ba na ang pagbukas muli sa mining, lalo na po sa mga foreign investors, foreign mining corporations, ito ba ay sagot sa kahirapan sa ating bansa? O ito ay lalo pang magpapahirap sa ating mga mamamayan, lalo na po sa ating mga mamayang nasa pamayanang rural, mga katutubo, magsasaka at mga mangingisda. Sabi nga po ni Attorney, kailangan po nating tignan yung yung pagkakaisa-isa po natin, no, yung connections po natin. Hindi lang siya bundok, hindi lang siya gubat, hindi lang siya tubig. Ito po ay may pagkakaugnay po tayong lahat. Muli, maraming salamat po for joining us in this episode of Legal Basis. You can join our Facebook group. Just search for Legal Basis on Now You Know. Catch us live here on NYK's Facebook page every Sunday at 6 p.m. This has been Germaine Jalandoni De Ruña for Legal Basis. Now You Know.